Lock. Ayun na guys, kuha ulit ako ng stone panggawa ng furnace. Magluto kami ng pagkain para hindi kami mamatay sa may hunger. Gawin natin ginagawa natin sa lifeboat na ka. Ayun. Oh, Christmas. Ayun. Yan, mga hanta ko Let's ng go! Ng Kakain na ako. prepare. Guys, gabi na guys. Yari kami na ito. Wala pa kaming bahay oh. Gawa kami next day. Namatay yung pinsan ko. No! Guys, mag-restart na lang ulit kami guys.